everyone! I'm Marby and welcome back sa aking channel. So guys, may bago tayong gagawin ngayon and I know hindi siya bago sa YouTube pero gusto ko siyang ipakita sa inyo yung first purchase ko po sa Shopee! Ayan. So, bumili ako at gusto ko talaga siyang bilhin. And gusto ko talaga mag-invest sa kanya guys. And alam ko na maganda to kasi maraming talaga mga review na sobrang nagaganda sila dito. So, ako naman, ang tagal-tagal ko na naghihintay nito na makapili at kasi laging sold out. So, ngayon, nagkaroon ako ng time and this is my time na makapili na.
coat sa eyelashes natin sa ating mga mata. And gagawin ko na lang, isa nilalagay ko ng highlighter dito sa aking teardrops. Ayan. Ilagay ko ng highlighter sa aking teardrops. Shade ko is Venom. Yeah, Venom. Thumbs up sa product na ito, and sobrang nasayahan ako sa packaging and then sa performance ng mga makeup tools na ito. So, thumbs up para sa mga beginner, newbies sa pag-makeup. Sobrang helpful nito sa inyo at sobrang mabilis lang siya mag-blend and sobrang mabilis lang yan talaga na i-glide sa mukha. So guys, aura lang tayo in 1, 2, 3. That's it for today. And sana po nag-enjoy kayo sa video na ginawa ko. At sa review na ginawa ko sa mga brushes ni Mama Ann, sobrang nag-enjoy po ako ng sobra-sobra doon. And sobrang napaka-satisfied customer ko doon. So guys, please like, subscribe, and click the bell button below para mas ma-notify kayo sa mga next uploads ko. Thank you and God bless!